kumuha rin tayo ng gabi. Yan o. Gabi. Yun, good morning guys. Yun, yung araw guys ay kukuha tayo ng labong. No? So kasama ko yung mga bata kids. Hello, hi kayo dyan. Si Matthew at si Yael. So dito tayo guys mangunguha ng labong. So abandonado to, no? Bakanting lote. So yun, tara. Kumuha tayo ng labong guys dahil tag-ulan na ngayon. At sigurado marami na tong labong dito. Yun, welcome muli sa ating YouTube channel, sa ating Facebook. Ayan, so tara, dandahan na tayo. Ang aking pawaking video ay ito mga bata. Tara, tara. Kamera. Yun guys, oh. Ito. Yun. Pwede na. Yun pa, maliliit. Kaso di, sayang yung maliliit. Kunin natin ito isa guys. Tara. Ito. Ito isa na to. Ito isa. Ito guys. Labong na tayo. Isa. Mat, lagay mo sa ako, Mat. Ito guys, oh. Yun, pakita mo. Ito. Hanap pa tayo guys ng iba. Ito sa kabila na yun. Kasi maliliit pa, sayang. Balikan na lang natin yan. Ito guys. Ito. Kasi maliit pa. Yun, oh. Pero pwede na sure yan. Mamaya titingin muna tayo. Dami pa sana. Kasi maliliit, patubo pa lang sila kasi tag-ulan na. Yan o, patubo pa lang yung iba. Maliliit pa. Tingin ba tayo sa iba? Ayun, may nakita akong malaki dito. Yun. Ayun, malaki. Kaya nga. Daan. Guys, tatanggalin na nila yung labong. Yan siya guys, oh. Yan si Tito Fredo. Yan na. Binabaklas na niya. Yan guys, oh. Yan na siya. Binabaklas na niya guys. Yan guys. Iniitak na. Yan guys, nakuha na niya. Ano, guys, yan. Malaki na. El, kunin mo yan. Bigay mo kay Tito Fred. Ay, sorry, El. Okay, oh. El, itlog na malaki. Yan siya guys, napakalaki niya. El, awakan mo to. Yan guys, iniisip na, napakalaki na kasi. Yan. Ngayon lang kami makakuha ng ganito kalaki. Yan. Ganyan kalaki. Yan guys, oo. Laki. Laki nito guys. Sobrang laki po. Ito po. Yan guys. Ito guys, oh. Video mat. Yan. Maraming possible pa lang, oh. Kasunod yan. Ito pa, oh. Maliliit pa lang nito. Ayan, pero dapat kuhain natin yung malaki. Ito, kunin natin yung mamaya. Balikan. Yan. Yan guys, kukuhain na. Ulo, ha. Ito dapat yung sa pinakababa.
Hindi, kawayan. Yan po. Kinuha na po. Yan po na. Hindi po pala yan. Yan na po na po. Ano naman nakuha na. Laki po. Hindi na to. Ay, kawayan na sana pero pwede. Ano na po. Yun o, natakpan. Labong. Dalawa, magkadikit. Yan. Hindi pa kawayan. Ay, kawayan na. Dito, hanggang dito po siya. Pwede na to. Ito po guys. Maliit lang po. Ito. Yan, kuha tayo ito bumamaya. Dito, kunin ko itong maliit ah. Yung katulad nung isa dyan. Yung kaduwa mo. So guys, nabidyo na El. Labong. Ito guys, may liit pa yung iba. Yun. Sakto yun, sa susunod na lang balikan natin yan. Lalaki na yun to. Ito na yung nakuha natin. Pangukay ko to eh. Okay. Yan. Nakuha na tayo. Pwede na yan. Bibila natin isda mamaya. Guys, kalabas na kami. Basta kami manguha. Tara, tingnan natin. May kamuti dyan eh. Tingnan daw. Doon. Kunti lang nakuha natin at maraming maliliit pa yung iba. So, papakita ko sa inyo mamaya. Maraming gabi dito yung manguha tayo gabi pang laing. Guys, manguha rin tayo ng gabi. Ayan o. Gabi, pang laing. Yan, manguha rin tayo guys ng kamuting kahoy doon. Pakitanim. Guys, manguha tayo guys ng Kamote. kamuting kahoy. Tarbos. Tapos ka ba? Guys, taba. Gulayin natin. Ito guys. Isang pipi. At ayun mo ba yun? Pwede pangawa tayo ng balot. Oo. Balot. Pero mali. Pangingay naman ang aso na yan. Udlot na yung Kukutungan ko yan. Ito yung gugulayin. Tayo ka pa dyan. Oh. Guys, marami na. Tataba siya. Guys, nakauwi na kami kaso nabalatan na rin namin, no? Kasi ito lang yung kabuuan, kakunti lang. Pero hindi tayong kinuha nga talbos ng kamuting kahoy tsaka gabi. Kakunti lang. Ito tayo nanguha guys, so sa kawayan na yun doon. So, ito na lang yung nakuha natin. Yan, so salamat sa inyo sa panonood at mayroon na rin tayong mga kunting pang-ulam. Ito. Bila na lang natin to ng, ito kakunti. So, kung magustuhan nyo may ating video guys, kaya mag-subscribe kayo sa ating YouTube channel, Fredrix Vlog. Maraming salamat. Shout out sa inyo lahat dyan. Ganda, may bunga pa dito guys. Thank you.